Yo, what's up mga lods? For today's video, may tinitingnan tayong refrigerator na ayaw dumikit yung pintuan mga lods. Yung freezer ayaw dumikit. Ayan mga lods, tingnan mo. Hindi dumidikit. Ayan. Yung chiller okay lang naman. Ayan, dumidikit naman siya. Ayan. Samahan niyo ako mga lods kung paano ko to i-repair na hindi mo napapalitan ng door gasket. At ayan mga lods, ang gagawin natin, kailangan mayroon tayong heating gun o either yung kahit papakuluan mo lang yun sa mainit na tubig yung door gasket niya mga lods. Pwede na rin yun. Pero sa akin, yung ginagawa ko, kasi may heating gun naman ako, ayun, ginagamitan ko na siya ng heating gun mga lods. Kaya ayan, tingnan mo. Pinapainit ko yung gasket niya para lumambot. Kasi minsan pag tumatagal na, kung may katagalan na rin yung refrigerator mo mga lods, minsan maninigas yung gasket niya, yung door gasket. Kaya minsan hindi na siya magmamagnet kasi tumitigas na yung gasket. Ayan mga lods, tingnan mo. Ayun, papugi pa si Lods, oh. Pina-focus pa talaga yung camera sa kanya. Yun, oh. Korea Buyag, ang laki pa naman ng tiyan. Ay, Korea Buyag lang. Tutoy. Ayan mga Lods, tuloy tayo. Ayan, Tagalogin ko na lang para makakuha din sa followers natin mga Tagalog. Ayan. At saka yung pagpapainit yan sa heating gun mga Lods, dahan-dahan lang. Kasi pag masubraan din sa init yan mga lods, masusunog din yan mga lods, madadamage yung gasket natin. Kaya may control din sa kamay at saka yung sa init. Ayan, saka buong door gasket niya mga lods, papainitin mo talaga para lumambot lahat, para yung mag-fix para pag isira mo siya, ma-fix mo doon sa pinaka niya. Ayan, pinapainit ko yan, oh. Ayan. Dahan-dahan lang, dandahanin mo yung tapos yung apoy niya dahan-dahan lang. Ayan. Tapos puribuyag, ang laki naman ng tiyan ni Lods, oh. Lods GFD, ang laki ng tiyan, oh. Puribuyag, matakaw kasi sa kain, kaya laging budol, eh. Kaya mukbang pa dong. Ayan mga Lods, ayan. Pinaikot yan, papaikutin mo yan ng heating gun para makuha. Yan mga Lods, di ba? Dati hindi masira yan kasi hindi dumidikit yung magnet. Ngayon, dumidikit na. Ayan. Ayan, matigas na mga Lods. Di ba? Ayan. At yun lang mga Lods, kung nagustuhan mo yung video ko, paki-like, follow, and share na lang. God bless mga Lods.